Today, gagawa tayo ng slime na inspired sa isa sa favorite Disney movie ko at ito ay walang iba kundi ang Frozen! So, ang mga kakailanganin natin para sa Frozen slime ay ang ating clear glue, ang ating blue coloring para kay Elsa, activator, yung glitter, silver glitter, at syempre ang ating bowl and spoon. But wait, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please like, share, and subscribe. So let's start! So, ilagay tayo ng clear glue. Woohoo! Okay, done na yan. Then, cover ulit natin. Ito yung clear glue sa Hello Danny Slime. Then, next is itong ating blue coloring para kay Elsa. Favorite ko din si Elsa kasi yung damit niya is color blue. Kate. At try tayo na mga couple drops muna. 2, 3. Okay, mix ko na. Then, ang next step is, lalagay na tayo ng glitter. And depende sa inyo kung madaming glitter o konti. So, ito. I-ano ko na. So, ang next step is activate! So, ito ulit yung gagamitin natin. So, hindi ko siya lalagay ng madami agad. Gagamitin ko to. Measuring cup. So, nandyan siya. So, yan. Nakikita nyo yung letters. Diba? Ang ganda. Ayan, may form na siya. Wait lang. Ito na lang. Konti na lang yung lalagyan. Guys, sorry po sa ingay. Yan. Then, mix. Hindi ko na siya lalagyan. A few moments later. So yan, kung nakikita nyo is light blue na siya, unlike kanina na talagang dark blue, and hindi na masyadong nakikita yung mga glitters. Yan. Pero mamaya is maglalagay naman ako. So yan. I-mix ko lang siya ng mabuti kasi medyo sticky pa siya. Ito na yan, naiwablol. Sobrang lambot. Hindi masyadong kita yung glitter except pag gini-stretch mo siya. Then, ito na yung color niya. Okay. Medyo madikit siya, pero hindi naman masyado. Oh, my gosh. Di ko alam kung nakikita niyo yung mga bubbles, pero ang lalaki ng mga bubbles. And sobrang stretchy, sobrang lambot, sobrang ganda ng kulay, favorite ko. Ha! Wow!
Then, nalagay ulit natin siya sa bowl. Then, mag-wait tayo for about 2 to 3 days. Then, lalagyan natin siya ng cling wrap para hindi tumigas. Pero bago yun, maglalagay muna tayo ng glitter, kagaya ng sinabi ko kanina. So, ganyan ko lang para mag-flat. Then, nalagyan na natin siya ng cling wrap. Three days later. So, ayan mga ka-slimy, ito na ang kinalabasan ng ating frozen inspired slime. Then, yung mga glitters niya is nag-spread out. Then, yung pagka-sky blue is nawala, which is naging dark blue din. Naging dark blue. Then, yung mga air bubbles is nawala. Naging parang smooth na siya. Then, sobrang awesome. Ang ganda. Ang ganda nung pagsama ng blue and yung glitters. And now for the finishing touch, snowflakes! Okay mga ka-slimy, that's the end of the video. Hope you like my frozen inspired slime. See you in the next vlog. Bye!